Gano'ng kaliit dyan? Liit lang pala. Ganda na design na snake. Pa-SS Expressway. Pa-SS yung cut. Send natin yun. Send natin.
customer. Nagkadaan pa, pinatawag ka lang. Diba, ang galing ko, Papa Roger? Bago na ako ng YouTube, gaganyan namin. Gigit eh. Dadikit mo na sticker sa gitna. Di ba magbabalot kami, stainless? Yung mga hindi nire pinapakuha ng prangkisa. Babalutan nyo. Yung mga ganong kid card, nadikit din yung ganun. Kaya ba, mga ganong kid card sa Wala. hindi nadikit. Di dikit ka, sobra hindi tatagal kasi talsikan ng alikabok eh, ang dumi. Dupong na rin coffee, isan no. Malaki na sabi talaga